Ano nga ba yung mga bagay na lane sa bawat hero ngayong season? Dahil nga sa bagong update, nahihirapan tayo kung saan ba tayo dapat mag-lane. Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung saan ba dapat mag-lane ang bawat hero at kung bakit dun kayo dapat mag-lane. Bago tayo magsimula, gusto ko muna imbitahan lahat ng mga streamers para sa isang collab. Nagla-live ako sa Facebook page ko na Master the Basics every other day around 6 to 8 PM. Gagawa tayo ng content during live stream, pwedeng rank game, challenges, 1v1 o kaya any idea galing sa inyo. Isasama na rin natin yung pag-promote ng YouTube channel nyo o kaya ng Facebook page nyo, tapos yung stream natin pwede nyo rin i-post sa YouTube. Gagawin natin to para magtulungan tayong umangat. Tatawagin natin tong hashtag Let's Grow Together. Kaya sa mga interesado, i-message nyo lang ako sa mga social media accounts ko na nakalagay yung link sa description ng video na to. Okay? Let's go! Ano nga ba yung mga lane na bagay sa bawat hero? Bago tayo pumunta sa bawat hero, gusto ko munang malaman nyo na lahat ng sasabihin ko dito ay suggestion lamang galing sa akin. Ibig sabihin, hindi nyo kailangan sundin lahat ng sasabihin ko dahil dedepende pa rin ang lane ng bawat hero sa strategy na gagawin nyo. At dahil bagong update pa nga lang, kaya pwede pang mabago lahat ng laning ng bawat hero. Ngayon, simulan muna natin sa mga tank. Si Tigreal, Akai, Franco, Hilda, Atlas, Hylos, Minotaur, Lolita, Grak, Beleric at Kufra, sila yung mga hero na bagay maging roaming. Dahil nga ang main goal ng mga roaming hero is magbigay ng vision, kaya bagay na bagay sa mga tank na hero. Maliban doon, kung napanood nyo yung rotation guide na ginawa ko, pwedeng sumama sa kahit anong lane ang mga roaming hero. Kaya kung gusto nyo maging aggressive, kumuha kayo ng roaming hero na kayang mag-set or manghara sa kalaban. At kung medyo defensive naman kayo, pwede kayo kumuha ng roaming hero na kayang protektahan yung mga core nyo. Kaya ito yung mga hero na bagay maging roaming. Pagdating naman sa mga tank na katulad ni Balmond, Gatot, Ruby, Uranus at Barats, ito naman yung mga tank na bagay sa XP lane. Kailangan nyo tandaan, importante lang ang laning sa first 4 minutes ng game. At dahil nga mas mabilis mag level 4 sa XP lane, ibig sabihin bagay dito yung mga hero na kapag nag level 4 agad, makakatulong na agad sa team. Kapag sinabi kong makakatulong sa team, hindi ibig sabihin sasama na agad sa team fight. Pwedeng makakatulong dahil kapag nag-level 4 sila, mas mahihirapan na yung kalabang patayin sila at pwede na nilang ma-pressure agad yung lane. At kapag na-pressure nila yung lane, pwede nilang makuha yung gold na nanggagaling sa tower. At dahil nga yung mga tank na to ay malakas ang sustain, kaya mas madali nilang mape-pressure yung lane. Pagdating naman kay Baksha at Johnson, tingin ko pwede sila maging XP lane o kaya naman roaming. Isa si Baksha sa mga counter sa mga sustain hero kaya pwede siya maging XP lane. At pagdating naman kay Johnson, pwede siya maging level 4 agad sa XP lane tapos makipagpalit na ng lane. Pero hindi ko pa rin sigurado kung magiging maganda yung idea na yon. At gaya nga na sinabi ko kanina, lahat ng laning na to pwede nyo pa rin baguhin, depende sa magiging strategy nyo. Ngayon, punta naman tayo sa mga fighter na hero. Hindi ko na isasama yung mga fighter tank na nasabi na natin kanina. Simulan muna natin kina Alucard, Silong, Freya, Masha at Roger. Ito yung mga fighter na tingin kong pwede maging gold lane o kaya jungle. Kailangan nyo tandaan, hindi lang marksman ang pwedeng ilagay sa gold lane. Pwede rin ilagay dito yung mga hero na kapag nagkaroon agad ng first item, mahihirapan ka ng labanan. Maliban doon, pwede rin sila mag-jungle dahil kaya nilang makasurvive doon. Maganda ilagay sa jungle yung mga hero na kayang pumatay ng mga jungle creeps kahit mag-isa lang. Maliban doon dahil nga meron silang red buff at blue buff kaya mas makakasabay agad sila sa early game. Ang magiging problema nyo nga lang, kailangan nyo mag-retribution. Hindi kayo pwedeng mag-flicker o kaya purify kahit maraming crowd control yung kalaban. Pagdating naman kay Alpha, Aldous, Tamus, Gwyn, Sylvana, Lapu-Lapu, Martis, Bane, San, Argus, Exburg, Badang, Dirot at Terisla, sila yung mga hero na bagay sa gold lane o kaya naman XP lane. Dahil nga itong mga hero na to ay magbe-benefit kahit magkaroon sila ng first item o kaya mag-level 4 agad, kaya kahit saan sa side lane bagay sila. Kung sakaling meron kayong marksman, pwede nyo silang gawing XP lane. At kung sakali namang dalawang hero ang nakalista dito, pwedeng yung isa is gold lane at yung isa naman is XP lane. Ganon din yung pwede nyo gawin sa mga tank na nasa XP lane. Kung sakaling pumili yung kakampi nyo ng dalawang sustain na hero, pwede nyo pa rin namang ilagay sa gold lane yung isa at yung isa sa XP lane. Maganda yun para hindi pa rin sila mag-agawan ng lane.
Pagdating naman kay Yuzong at Leo, maliban sa gold lane at XP lane, pwede nyo pa rin silang gawing jungle. Pero nakadepende pa rin yun sa magiging strategy nyo. Pagdating naman kay Cho, Khalid at Minsitar, maliban sa gold lane at XP lane, pwede nyo rin silang gawing roaming. Dahil nga kaya rin nilang magawa yung ginagawa ng mga tank, kaya pwede sila maging roaming. Pagdating naman kay Johead, isa siya sa mga hero na pwede sa kahit anong lane, maliban lang sa mid lane. Ito rin yung isa sa mga dahilan kung bakit mas madalas mababan si Johead ngayon. Ngayon, punta naman tayo sa mga assassin. Sila Hayabusa, Karina, Lancelot, Ling, Fanny, Harley at Hanzo. Bagay sila sa jungle. Maliban sa mabilis sila mag-rotate, kailangan din nila ng buff. Kaya hanggat maaari dapat nasa jungle sila. Pagdating naman kay Hellcourt at Saber, pwede nyo siyang gawing jungle o kaya naman gold lane. Dahil nga, pag nagka first item sila, kaya nilang mang-burst agad, kaya maganda sila sa gold lane. Pagdating naman kay Gusion, pwede siyang jungle o kaya naman XP lane. Dahil nga mas mabilis siyang makakapang-burst kapag nag-level 4 siya, kaya pwede siya sa XP lane. Pagdating naman kay Natalia, tingin ko roam lang ang bagay sa kanya. Pero kung gagawin nyo siyang roaming, kailangan nyo mag-adjust ng hero. Halimbawa, kukuha kayo ng tank na lalagay nyo sa XP lane o kaya naman tank na magki-clear ng mid lane, or ang mas madalas ko nakikita, no tank lineup. Maganda yun para pwede kayo mas maging aggressive sa simula. Pagdating naman kay Selena, tingin ko maganda sa kanya maging roam, jungle o kaya naman mid lane. Dahil nga sa skills niya, mabilis siyang makakapag-jungle o kaya makakapag-clear ng mid lane. At mabilis din siyang makakapag-rotate kaya pwede rin siyang roaming. Ngayon, punta naman tayo sa mga mage hero. Sila Eudora, Gord, Kagura, Cyclops, Aurora, Vexana, Odette, Parsa, Chang, Lilia, Louie, Veil, Cecilion at Kadita. Sila yung mga magagandang hero na ilagay sa mid lane. Dahil nga mabilis sila makapag-clear ng lane. Tapos madalas na nasa teamfight dapat ang mga mage kaya maganda nasa mid lane sila. Pero pagdating naman kay Lunox at Alice, pwede silang mid lane o kaya naman XP lane. Dahil nga pareho silang may sustain at kapag nag level 4 agad sila, mas mabilis silang lalakas kaya pwede sila sa XP lane. Halos ganon din si Sas pero pwede nyo pang ilagay sa gold lane si Sas para magka-item agad. Pagdating naman kay Valier, bagay sa kanya is roam. Dahil hindi siya mabilis makapag-clear ng lane kaya mas bagay sa kanyang roam na lang. Malakas mangharas si Valier kahit level 1 pa lang kaya pwede siya maging roam. Pagdating naman kay Harit, maganda siyang jungle. Dahil nga importante sa kanya yung blue buff kaya pwede siya maging jungle. Pero gusto ko pa rin subukan sa kanya yung Enchanted Talisman build para pwede siyang mailagay sa ibang lane. Pagdating naman kay Esmeralda, kahit saan pwede siya maliban lang sa roam. Isa siya sa mga hero na pwede nyong pang-adjust kung sakaling meron kayo kapareho ng lane. Ngayon, punta naman tayo sa mga support. Yung mga support mage kaya ni Nana, Faramis at Diggy, dahil kaya nila mag-clear ng lane kaya pwede sila maging mid lane o kaya naman roam. Pagdating naman sa mga support na nag-heal gaya ni Rafaela at Estes, mas maganda silang roam. Dahil nga isa sa mga trabaho ng mga roaming hero is protektahan yung mga kakampi nila, kaya pwede silang sumama sa core nila. Pagdating naman kay Angela at Carmilla, pwede silang EXP lane o kaya roam. Isa si Carmilla sa may mga malalakas na sustain at si Angela naman para mag level 4 agad kaya pwede sila sa XP lane. At pagdating naman kay Kaja, kahit anong lane pwede sa kanya maliban lang ang jungle. Dahil nga kaya niya mag-clear agad ng lane kaya pwede siya sa mid lane. At para mag level 4 agad pwede siya sa EXP lane. At kung gusto nyo ng full burst Kaja pwede sa gold lane. At kung support naman ng Kaja pwede sa roaming. Ngayon, punta na tayo sa mga marksman. Sila Mia, Bruno, Clint, Lilah, Carrie, Claude, Granger, 11, Moskov, Iritel, Hanabi at Leslie. Sila yung mga marksman na bagay talaga sa gold lane. Pero kailangan nyo tandaan, hindi sa lahat ng pagkakataon pwede kayo mag-pick ng marksman. Dahil nga meron ng mga jungler na assassin kaya mas mahihirapan ng mag-pick ng marksman. Possible pa rin naman na mag-jungle ang mga marksman. Pero mas matatagalan sila kumpara sa mga assassin or fighter na nasa jungle. Maliban doon, karamihan sa mga marksman walang pantakas or kailangan ng flicker or purify para mas tumagal sa teamfight. Kaya kapag ginawa nyo silang jungler, kailangan nyo mag-retribution kaya lalo kayong mahihirapan. Mas mabilis kayong mapapatay ng mga assassin sa teamfight. Pero may mga marksman na pwedeng mag-jungle katulad ni Roger, Yi San-shin at Kimi. Dahil mabilis silang pumatay ng mga jungle creeps kaya pwede sila maging jungler. Maliban doon, kung gagawin nyo yung Mage Kimi, importante pa rin sa kanya yung blue buff. Isa pang kailangan nyo tandaan, kung meron kayong marksman na kakampi, hanggat maaari, kung mid to late game, pwede nyo ibigay sa kanila yung mga buff. Mas okay na mag-start sa gold lane ang mga marksman at after 4 minutes, tsaka sila kukuha ng mga buff. Maganda yun para mas sulit yung pinarm nila sa gold lane.
Hindi nyo kailangan ibigay yung parehong buff, kahit isang buff lang para sa marksman at isang buff para sa assassin para pareho kayong may tulong sa team. Kailangan nyo tandaan, team game pa rin yung laro na to, kaya hanggat maaari magbigayan tayo. At gaya nga na sinabi ko sa simula, suggestion ko lamang to para sa mga lane ng bawat hero. Pwede nyong ibahin yung bawat lane na to depende sa magiging strategy ng team nyo. At mas marami pa tayong makikita lalo na kapag na-experience pa natin ng mas matagal yung patch na to. At sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo na sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. Popple and Koopa are the best partners in the world! Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.